Ang pinaka-rule of thumb when it comes to skincare application, magsimula kayo yung sa pinaka-light na cream and last na yung pinaka-heavy cream. So, Hi all, it's Yan here. Welcome back sa ating channel. Medyo hapon na guys. It's already 4 o'clock na. Ngayon lang ako nag-start mag-vlog. Kakatapos lang natin mag-gym. Mag-alcohol gel lang tayo kasi nag-touch tayo ng mga gym equipment doon guys. Tsaka yung mga doorknobs. So like you know, as I've mentioned sa aking vlog, yun yung pinaka madumi na mga nahawakan na doon kumakapit yung mga viruses. Hindi lang coronavirus kundi yung kahit yung common virus na nakakakos ng flu or trangkaso. Ayun, so ayan, so kailangan natin mag-alcohol gel. May lang ako, cranberry juice dito. This is also very good for UTI kung may UTI ka, but wala akong UTI, but aside from hydrating siya, but this is very healthy, very good sa yung UTI. Ayun, so less yung sugar din yan, yung cranberry natin. Kain tayo. Kumusta kayo dyan sa Pinas? Ingat kayo sa pag lumalabas kayo, maghugas ka agad ng kamay pag nakahawak kayo ng doorknob or yung jeep. May vlog pala ako tungkol dito kung paano yung tamang pag-iwas, paano yung tamang paggamit ng face mask. Ito na kami sa bahay, dumaan lang kami ng Tesco. Ito yung magiging dinner natin for tonight. Irish and smoked bacon chops, 800 grams. Ayan siya, 5 euro yan siya. And then, with matching vegetables natin, may carrots, broccoli, and then Mike is going to do a brown sauce, mahal, no? And then, ito, nag-tow kami kasi frozen to, guys. So, sweet corn, tapos frozen na broccoli. Ayan, so, yan, papan-fry mo muna, mahal, yung chops. And then, iba-blanch lang niya yung mga veg. Ito yung dinner natin for tonight. Sweet corn, green peas, carrots, broccoli, cauliflower, at saka yung unsmoked na Irish bacon. Tapos may brown sauce tayo. May pag-gravy si Mayor Mike. Thank you, mahal. Ito yung sineparate ni Mike para sa lunch natin bukas sa work. So, ito yung babaonin natin siya. Tapos lalagyan na lang natin ng broccoli at saka sweet corn. May natira pang gravy dito sa Mike. Ayan loads of gravy. Yummers! Ito na yung magiging baon natin bukas. So, for breakfast, I have here my overnight oats. So, it's a mixture of oats natin at saka yung granola. May yogurt, vanilla coconut yogurt na fat-free at saka low-fat na milk. Ito yung lunch natin. Underneath is the bacon na pan-fry ni Mike. Tapos with veggies, brown sauce, at ito yung ating snacks. Melon. Ayan. Yes, tama. Nandito tayo sa ating banyo. Kakatapos ko lang maligo at nagre-ready na tayo sa ating pagtulog. But before that, as requested by some of you, isi-share ko sa inyo yung paano ako gumagawa ng aking skincare night routine. Samantala, babahagi ko rin yung daycare na routine ko. Disclaimer, hindi po ako dermatologist at hindi po ako eksperto sa larangan ng skincare. Okay, ito lang yung nag-work sa akin at as per advice din sa dermatologist namin sa hospital kasi may palibreng consultation na siya. Sa akin kasi I work with him naman eh. Actually, yung mga gamit ko hindi siya high-end kundi this is from one of the popular grocery chain dito sa Ireland, which is Aldi, at nire-rave po siya ng mga ibang vloggers dito din sa Europe, which is maganda din naman po ang review, and I have been using this for couple of months na, and it seems na nag-work naman siya sa akin. So, hindi po siya kamahalan like you, mga nasa taga-Pilipinas. Hindi nyo po kailangan bumili ng mga high-end kung wala din naman kayong datong, di ba? So, may mga mura na pwede nyo nang gamitin kahit sa Watsons, pwede na siya. So, without further much ado, ito na po yung skincare. So, obviously, since kakatapos natin maligo, by the way, pasensya na yung pailaw natin dito is medyo madilim or blurry siya kasi yung sa banyo is medyo yellow yung
ilaw natin. So, ayan. So, obviously, malinis na yung ating mukha. Yung pinaka first step after natin linisin yung ating mukha is, of course, step number 1 is cleanser. So, ang ginagamit kong cleanser is from the brand Garnier. Ayan siya. Micellar cleansing water po siya. Ito yung ginagamit ko if wala akong makeup sa mukha. But kung may makeup ako, bago ko muna siya i-cleanser, usually gumagamit ako ng oil-based na makeup remover. Ayan siya. Though itong micellar water is pwede mo na rin siyang gamitin na makeup remover. Pero itong oil-based from Lancome, medyo paubos na nga, which is obvious na ginagamit ko talaga siya. Talagang natatanggal niya yung mga makakapal at yung mahirap tanggalin na makeup. So, yun ginagamit ko. And then, after that, cleansing makeup remover na oil-based, gumagamit ako ng cleansing milk instead of the Garnier. So, cleansing milk ang ginagamit ko and slash toner na rin po ito. So, yun yung ginagamit ko. But, okay, skip na natin yan kasi ang night routine natin ngayon is on regular days na wala tayong makeup. So, step number 1 is cleanser. So, ayan, magki-cleanser tayo. So, I'll be talking to you while ginagawa ko yung skincare routine natin. Ayan. Naks, medyo rosy-rosy yung ating mukha. I love it. Kasi mainit yung hot water yung sa banyo, of course. Kaya gising yung ating mga veins sa mukha. So, ayan, medyo malinis siya kasi wala namang masyadong kabuk dito sa Ireland kasi. Not like sa Pilipinas. Kakaligo mo lang pagbiyahe mo, pagdating mo sa school or sa work. Nako, pag nangulangot ka, itim na yung ilong mo, di ba? So, ayan na siya. And make sure na at least ninilib mo siya ng 1 minute in between application. Makinig kayo mga sisa, ang pinaka rule of thumb when it comes to skincare application, magsimula kayo yung sa pinaka light na cream and last na yung pinaka heavy cream. So, tandaan nyo yan, start from the lightest to the most pinaka heavy. So, ayan, siguro naka 1 minute na tayo. So, after ng cleanser natin, is you apply a toner. So, ito yung ginagamit kong toner. It's from Lacura. Ito yung rose toner nila. Ito yung parang dupe ng Pixie. So, ayan siya. So, it has a hyaluronic acid. Maganda po pag may hyaluronic acid kasi it keeps your skin hydrated siya. So, yan yung i-apply natin na toner ngayon. So, step number 2, toner. So, huwag kuripot pag nag-a-apply, di ba? Lalong-lalo na sa cleanser or sa toner. Ayan siya. Yung stroke pag nag-a-apply pala kayo is pataas. Ayan. Okay, ng iyong mukha. Ayan. Ayan. Huwag niyong kalimutan yung T-zone. Yung ako, combination pala yung yung skin type ko. Yung oily dito sa may ilong ko, sa T-zone, tapos dry naman dito sa may cheek zone, sa may cheek ko. So, ayan siya. So, after natin mag-toner, it's about time to put serum. Anong diferensya ng serum at saka sa moisturizer nyo? Ang serum is actually yung pinaka-concentrated na cream with nutrients. Ayan siya. So, it's actually the MVP of skincare. So, pinaka-importante to, wag ninyong i-skip yung serum. Ayan siya. So, maglagay tayo. So, step number 3, serum. So, konti lang. And then, maglagay ka lang dyan. Ayan. Ayan. Pag nag-apply pala ng serum, ayan, like your pataas din. Pag may eye cream ka, which is ako, naubusan na, ilagay nyo bago sa serum. Ayan siya. So, after nyo maglagay ng serum ninyo, so itap-tap mo lang siya ng very light. Ayan siya. Ayan. Napaka-light lang kasi ng serum eh. Ayan siya. At if you are going to use serum as well sa umaga,
might as well use yung may vitamin C kasi it protects you from free radicals. Okay yung serum with vitamin C yung gagamitin nyo. Pag sa nighttime naman, pwede nang wala. Ayun. So, after this, then yung next step natin, so make sure na you leave it for at least a minute or even like maximum 5 minutes bago nyo i-apply yung next step. Actually, if you have dark spots, umaangat na, or may pimple ka, or may mga, mga impurities sa mukha mo, this is the best time na maglagay ka ng mga spot treatment. So, after your serum, next step is spot treatment. Ako, wala naman akong pimple. May mga dark spot ako, ito. Pero ano kasi yan siya guys, talsik ng mantika, tapos nagmark na siya. So, hinahayaan ko na lang siya. So, hindi na ako mag-spot treatment. However, kung may, again, uulitin ko, kung may acne ka or mga dark spots ka, ayun, medyo dark natin dito, but hinayaan ko na siya. Hindi tayo masyadong OC pagdating dyan. Basta importante sa akin, hydrate yung mukha ko, okay na yun. So, this is the best time. And then, so, leave it for at least a minute bago kayo mag-apply ng moisturizer. So, for your moisturizer, if for daytime, might as well piliin nyo yung moisturizer na kagaya nito na may SPF 30. Kasi kailangan nyo rin ng sunscreen. Para hindi na rin kayo mag-apply ng sunscreen separate after your moisturizer. At kung panggabi naman na night cream, ito, piliin nyo rin yung anti-aging siya or anti-wrinkle or may retinoids. Kasi yung retinoids or your retinol, it will help the production of your collagen. Yun yung magiging elastic yung skin mo, magiging like fresh lang, or magiging bata yung appearance ng skin mo. Your fountain of youth is your collagen. Sabi nga nila. So, yun. So, ito yung aking moisturizer na ilalagay. Yung iba, naglalagay pa sila after ng moisturizer is yung facial oil. So, hindi na ako maglalagay kasi ayaw ko naman masyado ng maraming nakapatong sa mukha ko. Usually nga, hanggang moisturizer lang, tapos na ako. But if for daytime, gusto mo mag-apply ng makeup after your moisturizer, and then mag-sunscreen ka, or if you are going to apply BB cream with sunscreen, leave it for 5 minutes bago mo patungan ng iyong makeup. So, ito na yung ano natin, moisturizer. Ayan. Itong step na to na tinuro sa akin ng dermatologist namin sa hospital, ito yung nag-work sa akin talaga guys. Ayan. So, kayo, pwede nyo ring i-try yung steps ko to. And then, leave a comment down below if it's working. Ayan, kulang lang tayo ng eye cream. Kasi maganda din pag may eye cream ka. Kasi, huwag mong kalimutan yung mukha mo. Kasi, if yung moisturizer kasi ang lalagay mo, medyo harsh siya. Medyo thick yung consistency. Kasi yung eyelids natin, yung under eye natin na skin dyan is very sensitive siya. Madali siyang ma-irritate or baka magka-rashes ka. So, don't use your normal moisturizer sa mukha mo sa mata mo. And if nag-spot treatment ka rin, bago ka maglagay ng moisturizer, or if maglalagay ka na ng moisturizer, kunyari ito yung trinit mo. So, you put the moisturizer around it and leave it for a few minutes. Pag medyo dry na, kumuha ka ng cotton buds, tapos i-dip mo sa moisturizer, tapos ilagay mo dyan on top of your spot treatment para hindi magalaw, ma-lock-in na siya. O, ma-lock-in, knocks. So, ayan siya. So, nakapag-moisturize na tayo. Recap ng ating skincare routine. Step number 1 is cleanser. Step number 2 is toner. Step number 3, if you have an eye cream, I would suggest sa morning you buy yung eye cream na may roller ball. Tapos ilagay mo sa fridge para pag nag-apply ka, medyo malamig siya and it helps tighten yung skin natin dyan under sa ating eye. Tapos it reduce the puffiness. And then for nighttime naman, you put it before you apply your serum. So, and then after your night cream or eye cream is number 4 is your serum. And then after your serum, if you have acne or dark spots, you do spot treatment. And
And last but not the least is your moisturizer. But if you wanted more talaga collagen sa mukha mo, maganda tingnan, is you can apply also retinol. But retinol kasi is medyo matapang sa. So I would suggest you start with once a week yung application if maglalagay ka ng retinol. And then you do like twice a week the following week hanggang masanay na yung mukha mo. Otherwise, you buy yung night moisturizer mo na anti-aging or anti-wrinkle kasi may retinoids na po siya, which is a watered down version of your retinol. So, ayan lang po. Sana may natutunan kayo sa aking skincare routine. Very simple, very easy. You can buy a cheaper version in Watsons, depende sa inyong budget. At again, hindi po itong perfect na skincare routine, but ito lang yung nag-work sa akin. So, I hope you did enjoy yung vlog natin for today. If you did, please thumbs up, please subscribe if you haven't already. And I hope to see you in my next. Have a lovely day. Bye!